Magandang araw mga kakambing. Hello Teacher Rhea. Hello. Ayan, dito tayo sa susunod naman na video na gagawin natin na ipapakain na natin sa kanila yung mga nakuha nating prutas at katawan ng saging. Ma'am, patikin mo muna sa kanila yung mangga. Yes. Yan. Sa akin yung laman, kanila yung balat. Samahan nyo kami sa video na to para ipakita sa inyo kung paano namin ibibigay itong mga to. Let's go! Okay, so unahin natin itong mga itong mga overripe na saba. Kasi ito naman, pwede naman yan hanggang bukas. Diba? So, ito, dahil nga meron siyang mga sobra na, tatanggalin natin. Dapat pala yung trainer ginamit ko. Yan. Ito naman, meron pa mga mapapakinabangan na iba. Pero yung overripe na isama na natin. Okay, so kukunin natin lahat ng malalambot na hindi na makakain ng tao. At yun yung ibibigay natin sa kanila. Nakuha natin. Ito lang yung amin. Konti natira. Kay sambing, bigyan natin sambing to. Tapos ito ay nakita ni Teacher Rhea na maraming uod. Diba? So bigyan na lang natin sa manok to. O kaya isama natin sa ating mga compost. Pero sa ngayon, dahil nga may mga uod sila at gusto yan ng mga manok, ibigay natin sa manok. Busog yung mga manok kasi tumuka na kanina, pero babalik-balikan pa nila yan kapag sila ay nagutom. Ngayon, ayun sila mga manok. Diba, nag-hello pa. Ayan. Okay, meron tayong mga mangga nalaglag kasi nga lipas na yung tagmangga. At marami na doon na nahihinog na mangga. So naglalaglagan na lang yan dito. Yung mga ibang hindi na makuha. So pupulutin natin at ilalagay natin doon sa timba. At siyang ibibigay din natin sa mga kambing. Ayan na yung nakuha natin. Nakapuno tayo ng isang timba nito. Sobra pa. Tingnan nyo yung mga tsura ng mga yan. Ayan, talagang gustong gusto na nila. Okay, paalala lamang kung ang kambing nyo ay hindi sanay kumain ng mangga, tanggalin nyo yung buto. Ito naman kasing sa amin, sanay na yan kumain ng mga laglag na mangga dito. Hindi nila kinakain yung buto. At makikita nyo yung mga buto doon. Ayun. Sa baba. Iniiwan lang nila yan dyan. Hindi nila yan nilulunok. Okay. So pag sanay ang kambing nyo, okay lang. Pag hindi sanay ang kambing nyo, balatan nyo at saka tanggalan nyo ng buto. Diba? Para safe. Unahin natin yung saging. Appetizer. Dumugin nyo to. Saging appetizer. Yan. Tingnan nyo, para mga zombie talaga. Zombie apocalypse. Ayan na. Tapos bibigyan natin yung mangga sa kabila. Ayan na si ma'am. Sinasalubong na ni Ganda. Ibibigay na ni ma'am ni Teacher Rhea yung mangga. Ayun. Busy pa sila dito. Sige ma'am, ibuhos mo na habang hindi pa nila alam. Masa-surprise na lang sila. Ayan, may nakakita. May nakakita. Attack! Attack! Ayan na, ayan na. Okay ma'am, buhos mo pa. Okay. So dito po sa amin, walang sayang sa mga ganito. Hindi mo man makuha lahat ng prutas at maglaglagan man sila dahil sa pabago-bagong klima o pag-overripe nila. Hindi yan nasasayang dahil yan ay nagsisilbing pagkain ng kambing. At pag dumumi yung mga yan, ayun, meron pa tayong organic goat manure, organic fertilizer. Ayan. Tingnan nyo, lapitan natin kung paano kainin niya to. Yan. Ayun, matapang, sinusuwag pa lahat ng kanyang kaagaw. Kanya sila mangain ng mangga.
Oh, ito medyo malaga, medyo sanay-sanay na. Yung mga iba hindi pa. Pero ito mga veterano. Yan na malulupit kumain ng ano. Sinagi pa ako. Yan, mga zombie na yan, Rico. Nasasagi tayo. Ayan. So yung isang timba na yun, sasaglitin lang nila yan. Diba? Tapos ang susunod na ibibigay namin ni Teacher Rhea yung katawan na saging. Bibigyan din natin si Barako. Ayan, si Barako marami na yung mangga dun sa kabila. Nasa lubong na tayo. Wait lang. Yan. Alam na nila kung saan pupuntiryahin. Pero syempre tutulungan natin sila. Ikatabi. Uy, tenga. Unti-untiin nyo na yan. O yung katawan ng saging, isa rin yan sa matinding pagkain o magandang pagkain ng ating mga kambing. Yan po ay nagbibigay sa kanila ng tubig at syempre konting potassium para sa kanila. Paalala lang mga kakambing ha, baka yung mga kambing nyo ay hindi sanay kumain ng mga laglag na mangga. Tingnan nyo mabuti kasi baka mabulunan sila ng mga buto niyan. Pero dito naman sa aking farm kasi sanay na yung mga yan dahil ang goat house ay nasa ilalim lang ng puno ng mangga. Kaya simula pa lang ng maglaglagan, sanay na silang kumain ito. Kung first time nyo gagawin to, subukan nyo muna. Tingnan nyo yung kambing nyo kung maayos siyang kumain ng ganito. At mag-ready kayo na tulungan siya sakaling siya ay mabulunan. Okay? Ngayon naman kung talagang nag-iingat at ayaw nyo na mabulunan ng inyong mga kambing, balatan nyo yung mangga. Tanggalin nyo yung buto. Tapos ibigay nyo lang yung laman at saka yung balat. Okay? At ayun nga, palandalian nilang iniwan to kasi binigyan ko naman sila ng balat ng mais. Yan. Ito yung binigay sa atin kanina nung nagtitinda ng mais. So nakagawian na namin dito na tuwing bibili na mais or minsan kahit di ako bumibili, binibigyan nila ako ng balat. O di ba? Malaking kabawasan din kasi ito sa dala nila sa kanilang tricycle, di ba? Tapos naipapakain ko pa sa mga kambing. Tapos hindi na nila po problemahin kung saan nila itatapon, di ba? May pagkain na yung kambing ko, gumang pa yung kanilang mga dala. Okay, so yun po. Sa aking pinakita, nabubulol na ako, medyo hinihingal pa. Sana nakatulong ito sa mga kapwa ko magkakambing, lalong-lalo na sa mga bago pa lamang na magkakambing. Yun, subscribe po kayo sa akin channel, Teacher Farmer Ali sa YouTube at Kambingan ni Ali Boy sa Facebook. So, yun po. Kita-kits tayo sa mga susunod na video. Paalam!